Good afternoon, amazing people. Welcome po sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan, Serbisyong Natural. Sa ngalan po ng ating President, Ma'am Ann Bitito Brensena. Ayan po, my name is Miss Maika. So ako po muna yung makakasama po ninyo ngayong araw, di ba? So, good afternoon again. Magandang gabi, di ba? Dahil gabi na po. So, good evening po tayo ngayon sa DCGB News Online and of course sa page po na Doc Joey Bitito page. So, pwede po ninyo lang i-like, i-follow, din i-share po sa inyong mga friends, di ba? So, pwede po siyang i-tag sa inyong mga Facebook friends, di ba? So, para mas madami po yung makakita ng ating live streaming. So, para makakuha din po sila ng hint kung paano po mas magiging